Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Butch Valdes ng Ating Katipunan. Every Sunday po, meron po tayong programa dito sa Katipunan Channel, ang Ating Katipunan. No? And we are simulcast, of course, in DZXL 558 AM radio. No? But up to now, we still are not able to go there to the station itself. Kanya dito tayo nagbo-broadcast dito sa Katipunan Channel. Pero from what I understand, simulcast ito dito sa DZXL. No? So ang ating Katipunan, as you know, is a program that deals on practically everything that affects our country. No? Especially sa economics, meron pong mga nangyayari dito sa ating bansa at meron din nangyayari sa labas ng bansa natin na may impact dito sa atin. It has an effect on our lives. I'm sure you understand what's going on right now at marami tayong pwedeng pag-usapan dyan. At dito po, syempre, nandito po ang ating able assistant, si Itos Valdes, at tumutulong sa atin sa technicals, at mamaya babasahin niya yung mga mensahe at mga questions that you want me to address, or kung ano pang clarifications that you might want. We are finished already, or supposed to be ending the lockdowns, and we are already moving towards modified ECQ, modified ECQ quarantines, no? At siguro papunta na rin tayo dun sa full hindi normalcy, but papayagan na lahat lumabas. Pero meron pa rin siyempreng warning, tama naman, meron pa rin palaging warning na kung pwede, meron po tayo dapat ng konting distansya. Yung distansya naman to sa atin, whether or not there is COVID-19. No? So siguro ingat na rin po tayo. No? Because we cannot be too careless about our health now, because marami po talagang sakit na nasa ere, at kung minsan ang intensity ng sakit ay mas grabe na daw ngayon. Yung mga strain, tinatawag na strain ng flu, trangkaso lang. Kung minsan trangkaso lang ang sakit mo, pero mas matindi. No? Hindi basta-basta nakukuha sa mga dating gamot. No? At iba pa, meron pa tayo ngayon na continuous ang threat sa dengue. Ito na yung tag-ulan, lalabas na naman ng mga dengue cases. No? Alam nyo, pag may dengue cases, ito naman, maalala na naman natin ito mga ginawa nila Duque at nila Garin at ni Noynoy Aquino tungkol dito sa dengue. At pinilit nilang turukan ang 800,000 children ng dengue vaccine, itong Dengvaxia, na hindi pa talagang subok. Can you imagine that? Hindi pa subok. At winarning sila na ang epekto nito ay severe, no? Dengue or death. No? Yan daw ang epekto, hindi pa subok. At kinakailangan, ang tuturukan mo dito ay yung nagka-dengue na dati. No? At kung hindi pa nagkaka-dengue yan at tinurukan mo,
magkakadengue siya, severe or death. Alam niyo po, yung vaccine, sa aking basic knowledge, ang vaccine po ay yung mismong virus na nasa sakit ng dengue, no? Kukunin mo yon, pero bababa mo yung kanyang ano tawag nito? Resistance. Yung hindi ko makuha sa I don't have it in English, neither in Tagalog, but yung yung tindi nung potency nung injection mas mababa. Tapos ituturok mo sa isang, nababaksinate ka na. Kasi mababa ang potency, hindi ka basta-basta magkakasakit. Pero meron ka ng virus doon. Pag tinamaan ka naman ng talagang virus, lalabanan nitong naiturok sa'yo yung mikrobyo nung dumating na sakit. No? And that's how you get vaccinated and that's how you get immune. Ang kaso, hindi pa talagang na-testing yung dengue vaccine. Pinilit nilang turukan ng 800 children. Walang tanong-tanong kung nagkaroon na ba ng dengue yun o wala pa. Ang kaso, sabi dahil sa ating statistika, 80% of all the children have not gotten dengue yet. No? Pero naturukan yon. So 80% of 800,000 ang naturukan. So ang dami pong namatay. Hindi natin malalaman kung gaano karami talaga yan. Kasi tinagong mabuti nitong sila Duque at Garin. Pero alam natin na halos lahat nang pumunta dun sa PAO kay Persida Acosta, Public Attorney's Office, na nagko-complain na gusto nilang malaman kung anong nangyari sa kanilang anak na tinurukan dito sa eskwela ng vaccine ng dengue vaccine at hindi nagtagal, after 1 week, 2 weeks, patay yung anak nila. Hindi nila malaman yon. Sa experience po ni Persida Acosta, natatandaan ko nun, nung pagkatanong niya dito sa mga magulang kung alam nila, nagbigay ba sila ng permiso, hindi daw tinanong sa kanila. So makatuwid, dun sa eskwela, binanatan yung mga bata. So, out of I think 1,000, close to 1,000, autopsy or more than somewhere there 1,000 plus before na nahinto ang autopsy nitong mga batang ito. Yung mga 1,000, 3,000 po yung gusto magpa-examine, pero 1,000 lang yata ang na-examine nila. Almost 100% po died because of dengue vaccine. At etong si Dr. Erwin Erfe, yung head na pathology group unit, na gumawa ng autopsya kasama yung kanyang mga ibang kasamang doktor. Sina-challenge niya yung Department of Health at kung sino man gustong mangusisa dito, i-challenge yung findings ng autopsy at nandun lahat ng records, lahat ng history nandun. Ni isang beses hindi po nang-challenge itong sila Duque. Ang ginawa nila Duque at Garin, gumamit lang ng PR. Yan, ginamit nila yung ABS-CBN para wag lumabas
lahat ng mga storya tungkol dito sa kasamaan na ginawa dito sa Degwak Shop. Ba't ba tayo napapunta dyan? Pero ang sinasabi ko lang kasi magulo po ang mundo ngayon. Itong COVID-19, meron din pong mga ganyang klaseng salita na hinihintay na naman natin ang baksin. Sabi ng Presidente, hintayin natin ang baksin dahil pag nandyan ang baksin, yun na daw ang aayos sa sitwasyon natin. Tama nga yung tanong ng karamihan eh. Bakit ba ang daming pumapasok na gamot na nagprepresentang gamot na pang-cure, panglutas dito sa sakit ng COVID-19? Yung mga ibang prophylactic, pang-prevention ng lumalabas at lumalabas yan. Bakit ba itong Department of Health natin, wala silang ine-endorso na gamot? Wala silang ine-endorso na prophylactic pang-prevent ng COVID-19. Wala man silang inaanong mga vitamina o ano lalabas. Itong FDA, wala. No? Ang sabi lang nila, hintayin natin yung vaccine. But sino bang gagawa ng vaccine? Yung mga kaibigan nilang pharmaceutical companies. At kung gagawa ka ng vaccine for 100 million people, ang laking pera po yan. Di nakaabang na naman yung magko-commission dyan. Di na natin kailangan ispelengin kung sino itong mga to. Alam na po nyo. Yang si Duque, may kaso pa po dyan sa Supreme Court yan eh. Pati sila Garin. No? Ito si Garin, naglabas ng pahayag. Kung, sabi niya, meron daw anomalya dito sa DOH, ganito. Ano yung pampalinis sa kanyang pangalan? Hindi mo ma-erase yun, Congressman Garin. You cannot erase that. In the eyes of those parents of thousands of children that might have perished because of what you had done, you can never erase that accusation. We don't know whether you will go to jail or you will be convicted. But for sure, hindi ka papalusutin ng Diyos. Kayo lahat, kayo Duque, hindi kayo papalusutin. Maski na paano yung balibaligtarin, I don't know how, what act of contrition you can make. But I have a feeling that will not. It will only be recovered if you come out openly and admit to your crime. And while you wallow in jail, then you can make your act of contrition. Any rate, ito po yung ganitong klase mga problema natin. Pagdating po nitong, pagkatapos po nitong sitwasyon, ano pong inaantabayan natin? State of the Union Address ng ating Pangulo. As they scheduled maybe last week of July. Ngayon po, nag-iisip na ako, ano kaya ang sasabihin ng Presidente? Ano kaya ang sasabihin niya tungkol sa state of the nation? How is he going to tell the people the way towards recovery? What kind of recovery is he going to talk about based on what these economic advisors are going to tell him?
I had said before that these economic advisors cannot think beyond what they have already been doing. The economic program of people like Jokno and Dominguez is to expand and continue sending out Filipinos to become domestic helpers and OFWs. Doon sila magtrabaho, tapos magpadala sila ng porsyento ng salaries nila dito. Yun ang bumubuhay ng ekonomiya ng Pilipinas. Kasi yung napapadala nilang pera dito, mga dolyares, no? Yun ang ginagamit ng mga pamilya dito para maging bumili dito sa mga mega mall, sa mga malls at kung saan man kapangangailangan nila at sa pag-aaral ng anak nila. In other words, yun ang talagang umaandar. Kasi wala naman po tayo talagang export industry. Tao ang ine-export natin. We're not manufacturing anything. Maybe meron tayong konting carved furniture, ay pati na yung mga native gadgets na igurot o yung mga higanting spoon tsaka fork na naitatabi mong ganyan sa wall. Alam nyo po, yung mga ganyan. Naka-short pants pa ako, yun lang ginagawa natin Ibig sabihin, wala na tayong may gagawang talagang we're not manufacturing anything. Meron tayong ginagawa parang assembly. Assembly, papasok yung raw material dito, tapos i-ano natin, iso-solder natin. Ano yung solder sa Tagalog? Yung, ito pa tinatanong ko, mas magaling pa ako mag-Tagalog dito. Hihinangin, tapos gagawin niya, tapos binabalik doon sa nagpadala sa atin. Sa atin pong ang tawag natin diyan manufacturing but it's not manufacturing. We're not producing anything. There are no factories that are producing anything of the sort. We have the ability to design. We can design machinery. So anong gagawin po? Meron pong mga iba dyan, may gusto silang konting conveyor belt na papagawa. Meron po tayong mga engineers tsaka tao na nakaka-design ito at can put it together. But all of those materials used are important because we don't produce anything. The main income of this country is from OFWs. The main income. But since the world was hit by COVID-19 and all economies went down, antabayanan niyo po, babalik at papabalikin ang mga OFW natin dito sa Pilipinas. Mawawalan po sila ng trabaho. Ang mga bossing nila mawawalan din ng trabaho. At mabibigyan ng priority yung mga tiga doon na mamamayan ng mga ibang bansa yung trabaho na hawak ng Pilipino. Yan po ang ating inaantabayanan. We're expecting that. And when they come here, at ngayon pa lang, medyo hindi daw sinasabi yung tunay na statistika. Pero they will be coming in droves, in volumes that we cannot handle. Dito pa lang sa airport, hindi na natin ma-handle. Tapos mayroon pang bumapasok na nakabarko, Tapos ang libo-libo pa ang nando sa mga ibang bansa, naghihintay makasakay at makapunta dito. Pagdating dito,
Ang solusyon naman ng ating pamahalaan, huwag mong patagalin dito sa Manila, idiretso na agad sa mga probinsya. Bahala na mga probinsya sa kanila. Walang trabaho. This is the situation. Can you imagine? There are 8 to 10 million OFWs right now. I am sure they don't want to go home because they know there is no work to come home to. But they will be forced to go home unless they become citizens of those countries. Siguro mag-aasawa sila doon o ano para maging citizen. Pero karamihan yan mapapapunta dito. Ano pong trabaho ang bibigay natin sa kanila? Nothing. Mr. Jokno, Mr. Dominguez, kayong mga economic advisors, anong trabaho ang bibigay nyo sa kanila? Magwawalis ng kalye? Yung ba ang trabaho nila? Saan nyo sila ilalagay? Iba-ibang qualification yan. May mga teachers, may mga engineers, may mga professionals, may mga laborers, may mga construction workers. Of course, meron din mga domestic helpers. Siyempre, pagdating dito, anong mangyayari sa kanila? Magiging entertainers? Pupunta sa mga nightclubs, naghihintay na magkaroon ng trabaho. Pinebenta ang sarili nila para sa entertainment ng mga ibang tao. That's what we're facing. Unless we look at our economy now and say, yung ginagawa natin nun, hindi na pwede natin gawin ngayon. Hindi na po pwede. Kailangan baligtarin natin yung buong economic program na itinutulak nitong mga economic advisors ngayon. At mga economic advisors noon. All the way up to Corazon Aquino's time. Lahat yung mga economic advisors nila, tsaka mga presidente mismo, hindi naman pwedeng magugas silang kamay na sumusunod lang sila sa turo ng mga advisors nila. We have to reverse all of what they had done. They had converted us from what we would have been a producer economy at ginawa nila tayong service economy. Imbes na mag-produce tayo ng mga goods, manufacturing goods, food, processed food natin, imbes na pumasok tayo sa ganyan, anong ginawa natin? Mas minarapat natin mag-export ng tao natin para maging OFW sila. Bakit po ganyan ang ginawa natin? Bakit hindi tayo naging producer economy? Dahil ang unang-unang ginawa ni Corazon Aquino, tanggalin niya yung infrastructure na kinakailangan para maging producer economy. Minothball niya ang Bataan Nuclear Power Plant. Yung ating nuclear power plant na yon, isa sa mga infrastructure na mag-uumpisa ng agro-industrial development para sa bansa natin. Hindi yun lang ang magiging nuclear power plant natin. We would have a nuclear energy development program. Kasama din, kaakibat pa, yung mga ibang power generating
program natin, katulad ng geothermal, katulad ng hydroelectric. Kasi ganyan dapat ang ating kakayanan sa kuryente. Dapat, pag naggagawa ka ng power program, power sector program, malaking agwat ng kakayanan mong gumawa ng kuryente dito sa kailangan mo. We have to produce much more. We have to be in a position to produce much more electricity than what we are only using now, so that we can project higher, and more industries can be put up, because we have the capacity to provide them with energy. Kung dito ka lang, hanggang dito, itong demand mo ng kuryente, at hanggang dito lang ang isusupply mo, kalimutan mo na yung future. Tapos may papasok na factory dito, ay hindi pwede kasi wala na kaming kuryente. At dahil wala na tayong kuryente, napakamahal pa ng kuryente natin. They destroyed our capacity to be industrialized and to be able to provide real jobs. Ang ginawa natin sa tao natin, ginawa nating service people. We made them OFWs, domestic helpers, or we made them call centers here. Call center, anong pinoproduce niyang produkto? Anong pinoproduce nilang produkto? Lahat, call center. Pati mga tindahan ngayon dito, meron na silang call center. Bibili ka ng sandwich na hamburger, call center pa rin ang dadaanan mo. Yun ang trabaho ngayon. Wala na tayong kakayanan to become producers because we destroyed our capacity. Now, if Duterte understands something very fundamental, very basic, sana maintindihan. Kinakailangan baligtarin natin ang ating economic program from being a service economy to a producer economy. This is the only way we can survive. This is the only way we can survive. You have to use up the resources you have, no, to put up the infrastructure that will be needed to become a producer economy. You cannot just put up one factory, let's say a fertilizer factory or a steel manufacturing company. You cannot just do that because you don't have power. You don't have enough power. You don't have enough electricity. You don't have an affordable electricity because you destroyed it. So ngayon pa lang, kinakailangan papasukan mo na yan. Tama. Sabi ng presidente daw, Bataan Nuclear Power Plant, paandarin natin. O, sabi naman ni Kusi, pinapag-aralan na. 4 na taon mo nang pinapag-aralan yan, Mr. Kusi. Huwag ka nang magbola ng tao. 4 years you have been hiding the fact that you are avoiding nuclear energy. Here in this program, I accuse him of lying outright, especially to us. Because 3 years after the election of 3 months after the election of President Duterte, we submitted to him a study which
Secretary Kusi asked us to do, because he wanted a study on the Bataan Nuclear Power Plant and a nuclear energy development program before he and the president go to China. And they were going there, I think, on October. So our group, which included now who had passed away already, Roger Posadas, the dean in UP, and should have been chancellor of UP. We worked together with others. We called ourselves Renaissance Philippines. We came up in 35 days, a complete study on a nuclear energy development program that showed that we can start the Bataan nuclear power plant, get it running, and from the income derived from the nuclear power plant, put up more nuclear power plants. We were convinced, based on the studies of KEPCO, Korean, and the Russians, that this plant, if we decide right away, can run in 12 to 18 months. In 12 to 18 months, by now, tumatakbo na dapat yan. Kung hindi nagsinungaling ito si Kusi. In 12 to 18 months, it will be running. And if you include this in the grid, it will generate income. Remember that nuclear power plant is already debt-free. Bayad na po yung utang na yan. Binayaran po natin yan for the last 20 years, ending 2007. Every day, we were paying an equivalent amount of $100,000 a day, which totaled over $2 billion. Add that to the construction cost of $2 billion. $4 billion na ipinasok natin dyan sa nuclear power plant na yan. And we don't have a single watt na napakinabang natin dyan. But now we have a chance. And this is what we presented to Kusi. After, pag napaandar po yung Bataan Nuclear Power Plant, sinabi namin sa study, ito pong kikitain, dahil wala nang babayaran na utang, yung kikitain nitong plantang to, ay siyang gagamitin para magtayo ng mas maliit na mga planta sa iba-ibang lugar ng Pilipinas. Ang Pilipinas po is made up of many islands. You do not need big nuclear power plants. You can set up 100, 200, 300 megawatt plants. In Mindanao, you can put up 300 megawatt lang dyan. In Cebu, you can have 200 megawatts on either side of Cebu. That's very important because ang kailangan ng Cebu ay tubig. Wala silang makukunan ng tubig in the near future. But if they have a nuclear power plant, they can put up a nuclear power desalination plant. A desalination plant that's not going to cost much dahil gagamitin niya lang yung extra, yung waste heat ng isang nuclear power plant para sumipsip ng tubig alat at mag-produce ng potable water. This technology is available all over the world.
and the different islands in Panay Island. No? In Luzon, you probably need another one in northern Luzon or in southern Luzon. You already have the BNPP here in Bataan. And we were computing that in 5 years or so, we will have 10 nuclear power plants built all over the Philippines without the government spending a single centavo on it. That study and that proposal was given to Secretary Cusi in October 2016, the day before they left for China. When they got back from China, I wanted to know what had happened. There was no message or anything coming from the Department of Energy. So I asked for an appointment with the Secretary of Energy. It is now 4 years or 3.5 years after that time that I asked for an appointment. I was never given one. I was told to see undersecretaries who did not understand what we were asking, and they kept on referring to the secretary who is too busy to see us. Kanya alam ko, yan si Cusi, sinungaling yan. At hindi nila papaandarin yung nuclear power plant na yan habang bayaran siya ng mga oligarko. Hindi ko alam. Itong lumabas na naman sa dyaryo na nagsabi daw ang presidente na kailangan natin ng nuclear power plant, kanya yung Bataan nuclear power plant ay malamang papaanda rin. At sumagot naman si Cusi, oo, pinapag-aralan na po namin. Anak ng tinapa naman Cusi, 4 na taon na tayong nagtutulak-tulakan dyan hanggang ngayon, pinapag-aralan mo pa. We gave you a study, and I only requested that you acknowledge that you received this study. You even refused to acknowledge it. Ikaw ang humingi ng studying yan. Ang problema, binigay ko sa mga ibang tao para ibigay sa presidente. Hindi ko naman po kakilala ang presidente. So hindi ako sigurado kung nakaabot sa kanya itong studying ito. Pero alam ko, maski na hindi niya ako kakilala, alam ko kilala niya si Professor Roger Posadas, na siyang nagtayo ng Science Department ng UP. Hindi lang science, pati yung physics department po ng UP. Siya po ang nagtayo niyan. So, kanya masama pong loob namin kasi para pong linoloko tayo. Ngayon, hindi ko alam kung sino nagloloko sa atin. Yung mga alipores ni Duterte. At huwag naman sana, baka si Duterte mismo. Itong huling pahayag ng presidente hinggil dito sa mga oligarko, sinabi niya
ang unang condition niya, bago niya repasuhin, before he reviews the proposal of Ayala and Pangilinan tungkol dito sa katiwalian nangyari sa tubig, kinakailangan bayaran muna ang utang nila sa taong bayan. Hindi ko po alam kung sino ang magko-compute niyan. Pero ang utang nila sa taong bayan ay yung pangongolekta nila siguro ng mga 20 pesos per cubic meter sa lahat ng consumer ng tubig in advance. 20 pesos per cubic meter in advance for 20 years. Dahil etong in advance na kinolekta sa atin ay gagawa daw ng sewerage system. Sewerage system. Pampalinis po ng mga tubig na nanggagaling po sa ating mga imburnal. Kasi po, ito pong tubig sa mga bahay-bahay natin, sa mga gusali, pumupunta po yan sa ating imburnal. Tapos ito pong imburnal natin, nakakonect po yan dun sa tubo o yung underground pipes kung saan dumadaloy ang tubig o baha o dumi ng maduming tubig ng buong Metro Manila. Hanggang ngayon, hindi ko po alam kung saan napupunta yon. Pero dahil po dapat yung collection system, meron pong gagawin yan, infrastructure na yan, dapat itutulak itong tubig sa isang malaking sewerage system para siyang linuluto. Naalis po yung dumi at mga mikrobyo, tapos i-release na naman yung tubig sa Manila Bay. Para yung tubig sa Manila Bay ay malinis. At para na rin ang health, ang environment ng Metro Manila ay malinis din. Dahil nga nalilinis ng mabuti itong mga daluyan ng mga maduduming tubig. Yan ang responsibility na pinasukan at nagkontrata ang Maynila tsaka Manila Water sa gobyerno. At in exchange, sabi nila, sila daw ang kukolekta sa taong bayan at sila daw ang magbibigay ng tubig, malinis na tubig sa atin. Hindi po nangyayari yan. Alam niyo po, hanggang ngayon, hindi malinis yung tubig natin. Bakit po? Kailangan kang bumili ng bottled water. Hindi mo mainom kasi yung tubig na galing sa gripo. Isa ng kasiraan ng mga Manila Water yan, tsaka Maynila. Kami po, nung bata pa kami, nasa eskwela pa kami, kayo din may matatandaan nyo to. Umiinom tayo galing sa gripo at hindi naman tayo nagkasakit. Pero ngayon, uminom ka galing sa gripo, delikado ka. Yan ang kasalanan nitong mga oligarkong to. Malaki, bilyon-bilyon po ang utang nila. Bilyon-bilyon ang utang nila sa tubig. Huwag muna natin pag-usapan yun sa kuryente. Dahil ang utang nila dun sa atin, trilyon. Sana po, ang presidente, nung sinabi niya, kailangan magbayad muna sila,
bago niya repasuhin ang proposal ng mga Ayala tsaka Pangilinan. At kung sabi niya to, kung hindi niya magustuhan ang proposal nila at ayaw nila ang counter ng gobyerno, sabi niya he was ready to nationalize the water services, the public utility in water. Ibig sabihin, aakuin na ng gobyerno ito. Maganda pong pakinggan yan kung totoong mangyayari. Pero sa akin po, hindi naman akong presidente, pero sa akin pong palagay, huwag na niyang hintayin. Akuin na niya. Akuin na niya, oy, ganitong ginawa niyo sa mamamayang Pilipinas, mamamayang ng Pilipinas, at wala na kaming tiwala sa inyo. Kukunin na ng gobyernong to, ina-nationalize na. Pero may utang pa kayo. At yung utang na yan, bayaran nyo. At kung hindi nyo babayaran, kakasuhan namin kayo ng syndicated crime, plunder, at makukulong kayo. Yan dapat. Palagi ko, Mr. President. Pag ginawa mo yan, ay tapat ka dito sa dati mong posisyon nung minumura mo ang mga yan, nung nakita mo pagnanakaw na ginagawa nila. At ikaw na mismo nagsabi, ipakukulong mo sila. Minura mo pa sila eh. Minura-mura mo pa yung mga yan. Nagkulat lang ang mga tao nung nakaraan na 2 weeks ago. Nagsorry ka pa sa kanila. Yung galit po ng tao hindi mawawala. Yung binigay nilang tulong sa gobyerno dito sa COVID-19, kapuranggot lang yan. Compared dito sa mga ninakaw nila. At yung mga yan, mga ganid yan. Walang konsyensya yung mga yan at walang pagmamahal sa taong bayan yan. Magagamit mo pa yung mga yan. Pero ituro mo sila sa tamang industriya at doon mo sila pakainin ng pakainin. Walang alam yan kundi kumita. Hahanap ng paraan para kumita. Kaya sila ganyan eh. Kaya oligarko, mga ganit. So give them and put them in the industries that they should be in. And you help them there. Get these oligarchs out of all public utilities. Put them, because public utilities is the responsibility of government. And ang publiko dapat ang makinabang, hindi yun mga private sector, hindi yun mga oligarko. Place these oligarchs in the industries that you need to develop. Ikaw, Ramon Ang, dito ka sa steel industry. Aboitis, dito ka sa fertilizer industry. Sino-sino pa dyan? Dito kayo sa smelting plants. O ito, pharmaceutical industry. Yan ang mga kailangan natin industriya para pag-uunlad natin. At pag nagtayo ka nito mga ito, susunod na rin ang mga ibang factories na magtatayo kung ano-anong mga minamanufacture. Yung steel industry is a factory that makes factories. And if you have
control of the power sector, Mr. President, kaya mong ibaba ang halaga ng kuryente. At itong mga factories kung saan sila, makikinabang yan dahil mababa ang halaga ng kuryente. Ang taong bayan makikinabang dahil mababa ang binabayaran sa kuryente. Ang mga ibang negosyo, mga restaurants, makikinabang, mababa ang halaga ng kuryente. Ang nakakalungkot, Mr. President, dito sa ginang COVID-19 na 3 buwan, hindi ko alam kung bakit hindi pumasok sa pag-iisip mo. Alam ko matalino ka naman, Mr. President. Ba't hindi pumasok sa isip mo na at least dito sa 3 buwan, sabihin mo dito sa mga kaibigan nyo na mga oligarko na wag muna silang maniningil. Libre ang kuryente at ang tubig. Ang laking tulong po sa taong bayan yan. At wala kang gastos, Mr. President. Pag ginawa mo yan, wala kang gastos. Hindi ka kakailangan bigyan ng pera ng uutang pa sa World Bank para mabigay lang sa taong bayan. Hindi ka kailangan magbenta ng ari-arian ng gobyerno katulad ng sinabi mo. Pag sinabi mong walang kokolektahin, sabihin ko sa inyo magkano? Sa kuryente na lang. Every family of 5 has a minimum consumption in electricity of 200 kilowatt hours per month. 200 kilowatt hours per month ang isang pamilya ang ginagastos, ang kinukonsumo. Ilang pamilya ba ang nasa Pilipinas? Para madaling i-compute, kung 5 per family, sabihin natin 20 million families. Magkano ba ang singil ng Meralco sa atin sa kada kilowatt hour? Ang average kilowatt hour expenditures dito sa atin is 15 pesos per kilowatt hour. By the way, this is the highest in the world. This is not the highest in Southeast Asia. This is not the highest in Asia. We have the distinct position of paying the highest electricity rates in the world. If we spend 15 pesos per kilowatt hour for every month na 200 kilowatt hours per month ang isang pamilya, sa mga katuwid, ang binabayaran average ng isang pamilya is 3,000 pesos a month. Yung 3,000 pesos a month na yan, you multiply it by 20 million families. You will have 60 billion pesos a month. You multiply it by 12, you will have 720 billion pesos a year na income nitong mga taong to. Kung sasabihin mo, kung sinabi mo, walang koleksyon ng kuryente for these 3 months, para mo nang binigyan ang taong bayan ng 450
billion pesos. Para mo na silang binigyan yan ng taong bayan, itong mga consumers. Hindi pa natin binibilang yung kinokonsumo ng mga pangangalakal na nawalan ng negosyo. Ang mga negosyo, mga restaurant at nawalan sila. Meron pa yan, dagdag na gastos sa kanila. Karamihan, fixed yan. So yung kanilang 150 billion a month sa mga pamilya ng Pilipino, every month yan, total of 450. Marahil another 450 na makikinabang yung mga businesses na nagsarado dahil nag-lockdown tayo. So what did you do, Mr. President? You would have given to the people, both consumers, both ordinary people, consuming people, and businesses, a total of 900 billion pesos in 3 months. Hindi po ba? You gave 350 billion pesos through the barangays, and you got a lot of corruption. Every week, every other day, lumalabas ka sa television, minumura mo itong mga barangay captain na nagnanakaw. And all you had to do is tell your oligarchic friends na huwag ka nang muna mag-kolekta 3 buwan. At pag-usapan natin after the 3 months kung anong bagong patakaran. And if you did that, gumastos ba ang gobyerno? Hindi. Anong ginawa natin? Yung ninanakaw nitong mga oligarko, binalik natin sa taong bayan. Nagkaroon sila ng bagong kakayanan. You help them directly without any barangay captain stealing from it. And increasing the purchasing power of every family. Alam nyo, pag nag-increase ang purchasing power ng mga consumers, mas marami silang mabibili na pagkain. Buhay ngayon itong mga negosyanteng to. Dahil binuhay mo habang may COVID, hindi ba masaya ang tao pag ganyan ang ginawa mo? Kanya hindi ko po maintindihan kung tunay na gusto mong masihan ng tao. Dahil sa akin po, itong pong pinaliwanag ko sa inyo ngayon, ay sentido común. Ang may ayaw sa ganitong patakaran ay yung mga kaibigan mong Dominguez, Jokno, at mga iba pang mga alipores dyan sa gobyerno. This is what we can do. We can do other things. But these kinds of ideas, I hope, are the types of ideas that can be told or mentioned or
discussed during your State of the Nation. We have to reverse this. Kung ako, Mr. President, di ako interesado sa trabaho nila. Pero dapat, palitan mo na yung mga yan. Dito sa darating na 2 more years para sa'yo, take out your friends in government. Look for the people that have the right ideas for us to recover. Those people that really want a government of the people, for the people, and by the people. Because, after all, kaya tayo may gobyerno ay dahil din sa people. Hindi tayo mayroong gobyerno para sa mga oligarko o para sa iyo. Kaya tayo may gobyerno dahil ito ang kagustuhan ng mamamayang Pilipino. And the government has an obligation to address what they want, to give them the protection, and that they should benefit from all of your actions. Don't do anything that will benefit the oligarchs. I mean that will benefit the oligarchs. Do everything that will benefit the people. The oligarchs can fend for themselves. Wala kang kailangan tulungan sa kanila. Kaya nilang mabuhay, kaya nilang maghanap buhay. Hindi mamamatay sa gutom yan. Pero kung mali ang gagawin mo, Mr. President, maling patakaran, maling direksyon, hindi ka lang magpapahirap lalo sa taong bayan. Baka ikaw pa ang pumapatay sa taong bayan. Payagan mo muna tayo mag-break, sandali. I think it's time for a break. And I'll come back in 1 minute. 1 minuto lang po. Okay, andito na naman po tayo sa ating katipunan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes. At nag-break lang po tayo ng 1 minute na at kasalukuyan tinatalakay natin itong mga nakikita natin na problema ng bayan. At ang mga
karaingan na gusto nating ipaabot sa ating Pangulo. No? Huwag po kayong magkamali. Hindi po ako oposisyon. Hindi po ako DDS. Neither am I opposition. Ang aking pong palagi sinasabi, dito po sa KDP bilang chairman po ng Katipunan Demokratikong Pilipino, we are a party. We are a party of ideas and not of personalities. And ganyan po natin kailangan panindigan ang ating pong mga posisyon. No? We are a party of principle and not of personalities. So, yan po ang ating pong palagi panindigan. At ang direksyon po natin, maski na pakinggan niyo po kami, you heard us last year probably during the elections at dito po ngayon, dito sa ating Katipunan channel. We do not waver. We are consistent. Hindi po kami nagpapalit ng posisyon. Simple lang po ang posisyon ng namin. Maririnig niyo po sa ating mga ibang programa, kasama din sila Toti Casino at si RJ Avellana, pati na rin si Rita Gadi, at kung minsan po andyan sila Lemmy Rojas at kung sino-sino pang kasama natin, sila Cathy, sila Ver, no? Hindi po nag-iiba ang aming paninindigan. At ina-apply po namin ang mga prinsipyo dito para sa ating mga binibigay na suhestyon sa paglutas ng mga problema ng ating bayan. At kami po sa KDP, kung nakikita nyo po, madalas din naming pinapag-usapan ang mga pangyayari sa labas ng Pilipinas. Ewan ko kung napag-usapan na natin po yung mga ibang bagay tungkol sa China Sea, sa West Philippine Sea, at minsan napapag-usapan din po natin yung pangyayari sa bansang Amerika, sa Europa, no? At marami pong nangyayari ngayon. At kailangan magmasid tayo na huwag tayo pong mag-isip na kung ano man nangyayari dyan sa lugar na yan, walang kinalaman sa atin dito. Isa pong malaking pagkakamali yan. Marami pong nangyayari sa labas na malaking impact sa ating sitwasyon dito at sa ating mga desisyon na kinakailangan gawin, lalong-lalo na sa larangan ng ekonomiya. Hindi pwedeng pareho lang ang ating programa. Yung mga gustong sabi, magiging back to normal tayo. Hindi po ganyan. Hindi na tayo makakabalik sa normal. Pero, maski na hindi na tayo makabalik sa normal, saan tayo patungo? Hindi po ba? So, meron tayong pagkakataon, ayusin yung mga pagkakamali natin noon at i-direct dito sa ating tamang patutunguhan, hindi lang po para sa ating sarili, pero importante po para sa kinabukasan ng darating na henerasyon. Kasi po, kung ano man ang aayusin natin sa ating ekonomiya, sa ating bansa, kung ano man klaseng gobyerno ang may tatatag natin sa
darating na panahon. Ang makikinabang po dyan ay hindi na tayong mga senior citizens o maski na yung semi-senior citizen. Ang makikinabang po dyan ngayon, dito sa gagawin natin, ay ang mga hindi pa nagtatrabaho. Yung pong nasa eskwelahan pa. Sila po will be the beneficiary, if at all, if we do what is right. But if we do what is wrong, they and us together with them will perish. And I mean that in a literal term. In a very literal term. The kind of suffering our people will be facing in the near future is worse than the impoverished Filipino today. Worse. And we don't want to imagine that, especially to think that this is the kind of world we left for our children because we did not do what is right, or we were afraid to do what is right. This is a chance. This is a chance we have, and we should take it and face the situation and be courageous enough to stand up for what is right. And tell the president, tell these senators, congressmen, and cabinet members, and our leaders to stop bullshitting our country. To stop playing games. And start thinking about their children and their grandchildren. I think we have some questions and comments coming from our callers. I'm willing to take some of them now before we take up other matters. Okay, just so that yung comments natin, we will read from comments sent in through radio and online. Yeah. Okay. So, good evening, Butch. First from radio, no? Good evening, Butch, mga katipon. Butch, walang bola ito. Ikaw ang kailangan ng Pilipinas na Pangulo. Lahat ng paraan alam mo para mapaayos ang bansa natin. Lumaban ka, Butch, na sa likod mo kami. Mante Matias po. Okay. Salamat po. Good PM Katipon, may House-approved bill na magbibigay ng 100% ownership sa public service sector, including transportation, communication, and power industries. Tapos not okay sa kanila citizenship ni Gabby Lopez. Di pa ba unconstitutional to? May very horrible itong bill na to, Mila. Yes, of course. At dapat po, maaga kong tinalakay ito kanina, pero buti na lang you raised it, Mila. No? Dapat, kasi itong sinasabing panukalang batas, no? Well, pumasa na po ito sa lower house. Tinulang ito po nung hindi magiting na kongresistang Joey Salceda. No? Itong taong to talagang matagal ko nang alam na hindi na may pagka-traidor sa bansa yan, no? Traidor, matalino, no? Pero yung talino niya, ginagamit niya hindi para sa kapakanan ng taong bayan. Siya ang nagtulak niyan. Maski sino pang committee chairman dyan, hindi yon. Ang nagtulak itong si Joey Salceda. At kasama dito sila Dominguez, no? Ng cabinet member. At ang gusto nila, itong public utilities. Public utilities po ay enerhiya, tubig, hospital, itong mga care, itong healthcare,
etong mga telcos, etong mga, pati na yung mga tollways, ganyan. Gusto nila, tsaka ports yung mga vapor, tsaka airports, pwedeng hawakan ng 100% ng foreigner. Di ba medyo katangahan yan? No? At bakit po nila itutulak ito? Nung umpisa, kala ko po kasama dito ang presidente. Pero nakatanggap ako ng information na marahil wala po dyan, hindi po kasama ang presidente dyan at hindi niya alam. Unang-una, pag binigay mo yung power sector, kuryente, yung buong grid ng kuryente sa buong bansa natin, power generators, transmissions, at distribution, payagan mong 100% foreign-owned, meron kang national security problem. Dayuhan ang may-ari ng buong power grid ng buong bansa na dayuhan. Kung hindi mo nakikita yung national security risk na Mr. Salceda, napakatanga mo. At kung nakikita mo yan, napaka-traitor mo. At wala ka talagang pakialam sa bansang Pilipinas, sa Republika, sa sovereignty of this republic. You are a traitor and should be charged with treason for even suggesting this. And all of you congressmen that approve this, siguro dahil nabigyan kayo, you are nothing but prostitutes to sell your country in this manner. Not only are you selling your country now, you are selling posterity. So that nothing is going to be left by the Filipinos who are not yet born. You are traitors to this republic. All of you. And for that alone, Congress should be abolished now. Mga traidor. Nakakasiguro ako na kung pumasa man ito sa Senado at nakita po ng presidente ito, palagay ko hindi niya pipirmahan yan na batas. At napakalungkot naman para sa lahat ng mamamayang Pilipino kung itong tinuturi nating leader na tumindig laban sa kano at sinabi niya, we are not your colony. Minura niya. Napakalungkot kung siya pa mismo ang pipirma dyan para maging batas. He will be no different from all of those traitors. So I ask this president to be aware of that law, to be aware of that bill that will reach him, because I'm assuming the Senate will also be full of traitors. To be aware of that, and please veto that proposed bill. Don't make it into law. Okay. So tuloy tayo. Ernesto Espares, this is from the DZXL. Ernesto Espares Jr.
ngawit na ang kamay ko sa kakatype ng pabuksan ng BMPP sa post page ko, Butch. Encourage natin lahat na mag-post, lahat na may smartphone na pabuksan ng BMPP. Murahin si Duterte kung kailangan matauhan. Patapos na term niya, wala naman mangyayari. Kaya ginusto ko si Duterte dahil sa yabang niya noon na pabubuksan ng BNPP. Yun lang ngayon nga. Paano bubuksan niya? Hindi tinatanggal ang Aquino 87 Constitution. Gustula siyang puppet pa rin ng Aquino 87 sa Ligang Batas. Yan ang nagpapahirap sa atin eh. Good points na nawala na ang ABS-CBN sa network, oligarch at mga government officials. Okay. Well, kami din nananalig na mabubuksan yan, pero sa palagay ko, habang nandiyan po si Cusi, at kung talagang seryoso ang presidente, para mabuksan niyang BNPP, sipain niya si Cusi. Dahil si Cusi po ay isang sinungaling, at ang bossing niyan, sila Aboitiz, no? Sila Ramon Ang, na siya rin ang nasa power sector, mga oligarkong nasa power sector. Kanya hindi po natin maaasahan na umandar yan maski na kunwari inutos ng presidente. Sabi ko kunwari dahil maski ang presidente alam niya dapat nung 2016 pa niya inutos yan at inutos niya. Pero hanggang ngayon, 2020 na, wala pang ginagawa si Cusi, pero hindi niya pinapaalis si Cusi. Bakit? Sana hindi nagmamoro-moro na kunwari gusto ng presidente pero actually hindi. Sana hindi ganyan. Sana wag naman tayong gaganyanin. Pero habang andyan si Cusi, yan ang unang-unang palagay ko, lalabas na seryoso ang presidente kung tanggalin niya si Cusi sa pagka-energy secretary. At maglagay ka ng tao dyan na ang utos mo sa kanya, paandarin niyang lintik na Bataan Nuclear Power Plant na yan. Agad-agad. Yan dapat. Okay. Pero mga galing sa live broadcast natin, ang dami po nag-hello at nangangamusta. So, Jamie Martin, yung Cusi na yan, baka tuta ng dilawan yan. Rain, alam ko na sasabihin ni Mr. President sa SONA, I apologize. Kaibigan ko kasi ang mga oligarko. Okay, another comment na may Japanese characters. Try nyo po kaya ipadaan kay Senator Bongo. Alam niya ba, napadaan ko na yung kay Senator Bongo. Ilang beses nang dumaan sa opisina niya yan. Siguro 3 beses nang dumaan. So, hindi ko alam kung umabot sa presidente o binara sa opisina ni Bongo. Hindi naman si Bongo ang baka nang babara. Baka may mga tao si Bongo na nang babara. Pero alam ko na nabara sa opisina niya, 3 kopya na yan. 3 kopya. No? Okay. Continue tayo. So parang hindi kayang tanggalin ni PRRD ang tubig sa mga oligarko. What do you think? Yan ang tansya. Ayun po nakakatakot, lalong-lalo na ito, nagsorry pa siya at lahat-lahat. At parang nanglamig yung kanyang posisyon hinggil dyan, buhat nung minura niya last December. At by January, sinabi niya walang negotiate, kailangan kasuhan na yan. Tapos pagdating ng January, meron na palang negotiation. Tapos meron pa silang 6 months na pag-aaralan pa. Bakit may ganyan? Ha? Hindi yan ang posisyon niya nung December, nagpalit.
Pero alam nyo po, sasabihin ko sa inyo to, bago yung December, tingnan nyo po sa inyong mga pahayagan, mga September, October, ang popularity rating ni Presidente bumaba sa 70%. Mataas pa rin yon. Pero from 80%, 83%, bumaba sa 70%. Pagdating nitong pagsisigaw niya sa mga oligarko at minura niya, nung kinuha ulit yung survey nung December, nasa 87% ulit siya. Dapat malaman niya na ito ang gusto ng taong bayan. Huwag na siyang huwag na siyang mag-isip ng iba pa. Ito po ang gusto ng taong bayan. Kanya ka gusto dahil naniniwala sa inyo na gagawin mo yung sinasabi mo sa oligarko. At pag hindi nyo ginawa, Mr. President, malungkot. Malungkot ang taong bayan at palagay ko lulungkot ka rin. Pag hindi mo ginawa ang kagustuhan ng taong bayan. Yes. Okay, next. Pasagana 99, yung ABS-CBN, ipasara na para mabawasan ang pangbobobo at pagpapalaganap ng kabaklaan sa Pilipinas. Mukhang nalusaw ang balls ng presidente. Pasagana 99. So we have other people joining us. Cesar Vigo, Richard Abanono, Glenda Abbas, Lourdes Aquario from Thailand, mabuhay. Linda Tamayo, good evening po. Nadine Fabro, dapat magkaroon talaga ng nuclear power sa Pilipinas. Glenn Buwan, can we possibly publish here in FB at least, or give to several newspapers a copy of the study of the BNPP? Maybe a synopsis with relevant data, pertinent information, on why it hasn't reached the president, you know. Well, it's a study of about maybe 20 pages. No, I don't know. It might be too long for the FB. No, but as soon as we are able, we will have more copies of this printed, because I'm afraid that since Kusi did not want to acknowledge that it came from us, what he asked us to do, baka imomodify niya, no? At sabihin niya, ito yung tinanggap niya, no? O kaya imomodify niya, pero akuin niya na siya ang nag-propose nito. Kasi sinungaling po siya no? Pero yung date na yan, ang tumanggap po ng studying yan ay yung kanyang undersecretary, si Jess Posadas. Alam niya kung anong nangyari dyan at alam niya galit na galit kami. No? Dito. Namatay na nga si Roger Posadas, na pinsan niya, no? Dahil sa samang loob dito sa ginawa ni Kusi sa amin. No? So I will have this copy prepared. There are some people in media that have gotten a copy of this. No? I gave one to, what's his name? I forgot, the one in Radyo ng Bayan. No? I gave one to one of the commentators there. No? But I did not want to circulate it too much because I might preempt the president. But at this point, no, dapat may siwalat na para alam ng taong bayan. Next. Okay, Lourdes Aquario, get back all public utilities from oligarchs to the original owners, the government. Ryan Sally, good evening. Professor Butch Valdes watching from California. Take care, God bless.
Masagana 99 ulit. Miriam Kanekawa, good evening. Henry Pangilinan, napabayaan na ang ating bayan. Sumusunod kasi sa fake na pandemic ang ating gobyerno. Pinadaya din ng ibang doktor ang bilang ng COVID positive at death utos ng DOH at WHO. You want to comment on that? Well, mayroon pong mga balita na lumalabas na ito pong nangyari sa COVID-19 ay isang global hoax. Alam niyo po, ang global hoax, ibang malawakan na pangloloko sa buong mundo. No? Bakit kinakayanan kaya nilang manloko ng lahat ng tao sa buong mundo? Kasi kakontsaba nila mga media, mainstream media, kakontsaba nila mga may pera, no? At gumagawa sila ng mga paraan para yung mga ahensya tulad ng WHO o yung mga ICC o yung mga International Court of Criminal Court o kaya yung isa arbitration, no? Hindi po mga opisyal na ahensya yan. Ang mga nagpopondo diyan po ay sila George Soros. Pero kala mo, ang dating ng presentasyon ay world agency. But they use this. Of course, you have media also that are part of the hoax. Ano pong hoax? Yung pangloloko, malawakan pangloloko. I'll tell you a little story about paano linulokong mga mundo. Tandaan nyo po nung Iraq War, di ba po? Nung Iraq War, sumabog yung World Trade Center. Hindi nagtagal, meron nang nagsasabi, hindi ganyan ang pagsabog ng isang pagtinamaan ng eroplano. Dahil nung bumagsak yung building, yung buong building solid na bumagsak. Hindi yung tamaan tapos konti-konti meron nakatayo. Hindi, yung buong building. Bakit po? Kasi daw meron mga nakabit na mga explosives sa lahat ng mga poste ng building para nung tinamaan ng eroplano, ang papasabugin din nila yon, sabay-sabay babagsak. So sabi nila, gawa-gawa at hindi talagang terorista. O kung terorista man lang, kasama sila sa plano. Pagkatapos, ano pong ginawa? Sa shock ng tao, sa galit ng tao, no? Biglang walang question, pinayagan nila yung presidente magpadala ng military at bombahin ang Iraq at hanapin sa Afghanistan ano pangalan niya? Saddam or Osama? Osama bin Laden. Tapos ng Osama bin Laden, halos sabay-sabay, pati yung Iraq. Tapos, siyempre, hanap sila ng hanap kay Osama bin Laden. Hindi pa rin natin sigurado na si Osama bin Laden ang talagang napatay nila. Pero hindi nagtagal, bago pa mapatay si Osama bin Laden, nandun na sila sa Iraq. At bakit daw Iraq? Kasi, ang sabi nila, meron daw, weapon of mass destruction si Saddam Hussein at meron daw siyang nuclear bomb na nakahanda siyang sa Amerika. WMD. Weapons of mass destruction. Kaya nagkaroon ngayon ng reason para atakihin ang Iraq at patayin si Saddam Hussein. Pero wala silang nahanap na nuclear bomb. Ano po yon? Global hoax yun. Bakit po? Kasi buong mundo pinakita yung pagbagsak ng building, sabay-sabay na galit, no? At sabay-sabay na sumunod sa pagbabawi
dito kay Saddam Hussein at kay Osama bin Laden. That's a global hoax. Isa pa pong global hoax. Huwag kayong magagalit. Isa pang global hoax ay itong global warming. Hanggang ngayon po, hindi masyadong klaro dito dahil napakalawak po. Ang pagkagawa nito, unang-una yung kapaligiran natin kailangan malinis. We must have a clean environment. We must teach our children that their streets should be clean. They should not throw garbage on the streets. Cleanliness ang unang-una. Pero hindi magtatagal. Pagkatapos ng cleanliness, clean na dito. Kailangan clean din yung air. Para clean yung air, dapat wag natin papabayan yung usok ng mga, hindi pa yung factories usok muna ng kotse. At siyempre, susunod po yung tao dyan. Yung usok ng kotse ay it's noxious, no? So alam mo, poison, kanya sasabihin mo, dapat gawa ng paraan para hindi maglabas ng carbon monoxide. Pagkatapos po ng dyan, ang sasabihin nila, dahil napakaraming pong carbon gases ang lumalabas po sa tao, nabutas daw po yung ozone layer. At dahil nabubutas po yung ozone layer, nagkakaroon daw po ng parang greenhouse effect dito sa ating mundo at umiinit daw. Umiinit at darating ang panahon na sobra daw ang init, patay na lahat ng tao. So, anong kailangan gawin? Kailangan gawin, itigil ang paglalabas ng carbon monoxide, ng carbon. Unang-una, factories. Factories ang una mong itigil. Di sira ng industrialization mo. Pangalawa, ang sabi nila, ngayon, umabot na sila. Hindi ako nagbibiro dito, ha? Yang mga environmentalist na yan na siguro tulak ng global warming. Ang exhale, pag nag-exhale ka, humihinga po tayo. Pag hinihinga mong ganyan ng oxygen, nitrogen, paglabas, carbon dioxide. Di ba? Masama daw po yung carbon dioxide. At ang sinasabi nila, pero dahil tao tayo, hindi wala kang magagawa. Ang grabe nila, ang mga baka daw ay umuutot ng umuutot. Kinakailangan daw wala ng mga baka. Ganyan din po yung mga ibang hayop na kumakain ng damo. So kinakailangan daw vegetarian na lahat. Ganyan po papunta ang mga pag-uusap ngayon. At dahil daw meron ng global warming. Unang-una, hindi po totoo yan. Dahil ngayon, lalo na, nagsisilabasan na ang mga studies ng mga ibang mga scientifico. Ang sabi nila, mga scientifico daw ang nagsasabi na merong global warming. Alam nyo kung bakit? Yung pong mga nagbibigay ng grants, alam nyo yung grants sa mga universities? Kung isa kang professor at gusto mong nasa research ka, wala kang, maliit lang ang sweldo mo as a professor. Ang sasabihin mo ngayon, gagawa ka ng study. Anong klaseng study? Sabihin natin yung study ng mga kalabaw at mga hayop konektado ba sa environment natin. Tapos sasabihin sa iyo, wag lang environment, sabihin mo kalabaw
o manok o konektado sa global warming, bibigyan ka namin ng grant, pera. So lahat nito mga scientificong to, para lang makakuha ng kanilang funding sa sarili nila para may trabaho sila. Lahat ng studies nila nakasandal dito sa environment preservation, global warming. Pero yung maraming ibang scientifico, marami po yan. Mas marami pa po dun sa nagbebenta ng sarili. Ang nagsabi na hindi totoo yan. At marami na pong prueba. It's not time for me to discuss the whole thing that have shown that this is not true. That's why some leaders of the world, etong si Trump, alam niya dahil nasa kanya na lahat ng intelligence information. Alam niya na yung global warming na yan ay kalokohan at hindi totoo. Ito yung isa sa mga nangyari. Kung may panahon pa tayo, mag-istorya pa ako ng Quarter to quarter na. 8:40. Ayoko mawala ito eh. Bago po yung global warming na kaligtaan kong ikwento. Etong sa DDT. D as in dog, D, tsaka T. Yan po ay isang chemical na lumabas po yan nung panahon ng World War II. Ang natuklasan kasi po ng experience po ng mga sundalo noon ay yung mga sundalo daw pagdating sa maski saan sila dito sa Asia o sa Europa, ang dami pong namamatay hindi dahil sa baril o sa bomba. Mas marami pa daw namamatay sa malaria at saka sa dengue tsaka mosquito-borne diseases. Naging problema ngayon yan. At ang ginawa po nila, pinahanap po at nakita nila galing po sa mga lamok. At mayroong dalubasang entomologist na nakatuklas ng DDT, kombinasyon po ng mga kemikal. At itong kemikal na ito, ang ginawa nila, linalagay po sa mga ponds, yung mga tubig, kasi nasa jungle sila, o linalagay sa kantin nila yung pills, tapos lalagyan ng tubig para mainom nila yung tubig. Kasi pag wala nung DDT, nagkakasakit po sila. Almost immediately na-eradicate po yung malaria, dengue sa mga sundalo. So it was so successful that right after World War II, ang ginawa po nila dito ay kinommercialize. Unang-una po siyempre nag-commercialize dyan ang bansang Amerika. At binibenta nila to sa mga grocery stores na nakahon na pula, kulay pula para pong kamukha ng kahon ng Thai. At ito po ang ini-spread nila sa mga 5 lugar para na malamok. Nung pong bata ako, in early 60s and 50s and 60s, natatandaan ko po na sa bahay po, around the house, every so many months, meron dumadating na tao galing sa munisipyo, nag-i-spray. At tinanong ko po sa nanay ko, ano yung ini-spray nila? DDT. Because when US started to use it, they also exported it and all countries started to import it. At yun po ay mabisa at ginagamit po sa mga iba-ibang bansa katulad po ng Pilipinas.
By 1960s, all the way up to the end of 1960s, the incidence of dengue and malaria in countries like ours became very, very low, almost nil. Yung dengue po, hindi na natin naririnig nun eh. Meron pa po tayong naririnig na ibang fever, yellow fever at ngayon. Pero yung dengue, hindi na. Pero bakit po? Kasi yung incidence of dengue. Why? Because we were using DDT. Until one day, somebody had the bright idea in the States na sabing ganyan, kinakailangan yung DDT dapat wag daw gamitin kasi lason daw sa tao. At bakit daw ang kanya daw lason sa tao? Dahil daw etong si Rachel Carson, isa po siyang author, sumulat daw siya po, ang title, you can check it out, Silent Spring. At dito sa Silent Spring niya, ang sinasabi niya, natulog daw siya, tapos paggising niya ng isang spring morning, masyadong tahimik at wala siyang naririnig na ibon, yung tunog ng ibon. At lumabas pa daw siya at nag-inspect at meron siyang nakita sa field, patay na ibon. At ito daw ibon, dinala niya doon sa pathologist at in-inspect at sinabi, dahil kumain ng DDT. At naging malawak na kampanya ito laban sa DDT. Sobra ang laki, umabot pa sa Kongreso ng Amerika, pinaimbestiga na ang kinuha nilang ekspertong doktor ay si Dr. Sweeney. At gumawa silang study which lasted 6 months. And the study was 4 feet long, 4 feet high of paper. Ang sinasabi dun sa study, wala daw lason yung DDT. At nakakabuti daw sa tao. Despite that, dito sa Congress, alam niyo naman yung Congress kung may bayaran dyan, itutulak nila yung ano. Despite that study that they commissioned, Congress still passed a law to take out DDT from all of the grocery stores and stop manufacturing DDT. And also, all the countries, by ano na to, siguro mga early 70s na to, o late 60s, 69, 70. All the countries that were anticipating receiving US aid will not receive any if they continue to use DDT. And that if they must put a law, make it into a law in their countries that DDT is banned from usage. So tayo po huminto na ng DDT noon kasi naging batas. Ano po ang nangyari? According to United Nations, World Health Organization, lumabas sila ng isang memorandum in 2006. Remember, nung pinigil ang DDT, dumami ang dengue at ang malaria at yung mosquito-borne diseases. Dati halos zero, tapos dumami. Kasi ang pinagpalit nila sa DDT, yung mga fleet, yung mga Vigon, yung mga shell tox, yung mga puros toxic.
Pero yun ang pinagpalit nila. Makikita nyo na kung saan nanggaling yung pumupondo nitong Tuban DDT. No? Siyempre, ang fleet, ang Cheltox, ang Baygon, alam nyo na sa umpisa papatayan, sa susunod nagkakaroon ng immunity yung mga lamok at tuloy-tuloy na pa rin. In 2006, naglabas ang World Health Organization ng isang memorandum. Ang sinabi niya that from 1970 to year 2000, that is 30 years, di ba ba? 70, 80, 90, tama, 30 years. 30 years. There were 600 million deaths of people, of populations. 600 million deaths estimated of people who have died from mosquito-borne diseases. Kita nyo po. At sabi nila, yung DDT is non-toxic. But they recommend the use of DDT outside the house and not inside the house. Parang aanin mo pang kabayo kung patay na yung damo. O anuin mo pa yung damo kung patay na yung kabayo. Ganyan po ang nangyayari. Why? Because there was a hoax. A global hoax. At nang perpetrate. Para saan? Para sa pera. At ano pa? Para sa depopulation. Ngayon, itong COVID-19, sa palagay ko po, walang pinagkaiba eh. Pero, bagamat sa palagay ko po yun, siyempre ayaw din natin magkasakit. Diba po? Nag-aalaga din tayo sa sarili, iinom din tayo ng mga vitamins para tumaas ang immunity natin, no? At malusog tayo. Pero mukhang ganito na rin ang nangyayari. It is a global hoax. Pero ito na ang pinakagrabe sa mga hoax na nangyari dito sa mga nakaraan siglo. We have 8 minutes. Sige pa. Ted Hines, hindi matataboy ni Duterte ang BNPP. Matatalo kasi ang isang Marcos ang kandidato nila sa pagkapresidente kapag ginawa nila yan. Kasi babango ang mga Marcoses, lalo na ang dating presidente Marcos. Kapag binuksan nila ang BNPP, not even Duterte can beat a Marcos in presidential election. Ted Hines. Alam mo, Ted, sa akin lang, huwag kang magagalit na. Itong Marcos na pinapag-usapan natin ngayon na buhay, no? Hanggang ngayon, hindi ko siya naririnig nagsasalita. Yung tatay niya, na bilib ako, marami akong binabasa tungkol doon sa tatay niya. At mga speeches ng tatay niya, at mga economic program ng tatay niya. And I admire that president. I cannot say right now that I also admire his son because I don't know what he stands for. He has not said anything about the Bataan nuclear power plant. He has not said anything about the West Philippine Sea. He has not said anything about the economic programs that we have and what we should have. So I do not know. Maybe he's got good ideas, but I don't know if his ideas are the same as what his father had. So wag kang magagalit, pero ngayon po, hindi natin siguro dapat pag-usapan yung mga ganyan sa politika. Ang pag-usapan muna natin, ano ba ang mahusay para sa ating bansa? No? Katulad po ng mga nagsasabi, may mga pumupuri kay President at may naman bumabatikos. I said, ultimately, it's not about Duterte. Ultimately, it's not whether he is smart and cunning
or stupid. But it is all about whether in his presidency he would improve the quality of life of every Filipino or make it worse. Ultimately, yun ang gusto natin malaman. Hindi pa ngayon, ang hirap pong husgahan ang sitwasyon ng presidente dahil hindi pa tayo makakasiguro na gumaganda ang kabuhayan ng mamayang Pilipino dahil nga meron mga ganitong klaseng krisis. At hanggang ngayon, sakal tayo ng mga oligarko. No? Kaya hindi po natin pwedeng husgahan pa ngayon. Last question. Okay, we have 5 minutes left. So last question. Jonathan Nepomuceno, mukhang vaccine po yata ang tunay na papatay sa 2/3 na tao. At napansin ko po na parang hindi po tunay ang numero na nire-report. Kasi wala naman pong pinapakita sa CCTV na libo-libong ginagamot at namamatay sa quarantine area. Ayun po, kasama na po yan dito sa paglilinlang. No? Sa akin po, wala akong tiwa-tiwala dito kay Duque. No? Kasi dito sa experience natin tungkol sa dengue, sa Dengvaxia, at kasama niya din sila Garin, at sila Cabral, at kung sino pang mga... Kasi may mafia dyan sa sa Department of Health. At hindi natin alam kung ano talaga ang katotohanan. Kanya ang pinaka mahusay na posisyon natin dyan ay dapat palakasin natin sarili natin. At kung hanggang kaya, umiwas tayo sa sakit, umiwas tayo sa masyadong dikit-dikit na mga tao. Naririnig po namin yan. Yung mga sa ospital, sabi nila, maski na daw hindi namatay sa COVID-19 pinapalagay po daw ng mga iba na ilagay mo ng COVID-19. No? Yung mga iba naman, pagpasok nila, wala naman silang COVID-19. Pero pagpasok nila sa ospital, nagkakaroon daw sila ng COVID-19, bigla-bigla na lang naka-ventilator at hindi na muna makausap. And 1 week after, 2 weeks after, patay na. At agad-agad kinikremate nila, kaya wala ka nang alam kung anong nangyari, hindi mo man nakita yung kamag-anak mo sa ospital. Nagtanong ako, meron bang ino-autopsy dyan? Sabi nila, wala. So, nagpadala ako ng text kay Dr. Erwin Erfe. Mapayag ba kayong mag-autopsy ng mga namamatay sa COVID para alam natin ang tunay na reason kung paano namatay sila? Ang sagot niya po, ganito, ready po daw sila, pero kinakailangan utusan sila ng Department of Justice. Kasi yung PAO, yung Public Attorney's Office, ay nasa ilalim ng Department of Justice. So kung meron po mag-uutos sana at meron kayong kakilala sa Department of Justice, napayagan nilang mag-autopsy ang isang pasyente o ilang pasyente kung papayag yung pamilya. Huwag nilang susunugin agad, huwag nilang i-cremate agad. No? Kasi po pag na-cremate na yan, wala nang ebidensya. Si Duque, gustong-gustong mag-cremate. Mag-ingat po kayo, baka buhay pa yung kamag-anak niyo, kikremate na siya. Dahil wala akong tiwa-tiwala dito kay Duque. At any rate, this is life. As we know it, there are people that are telling the truth. There are people that are telling lies. There are people that are telling half-truths and others that are telling half-lies. The important thing is
we know how to discern. Matuto po tayong himayin ang katotohanan. Hanapin po natin kung sino ba ang nagbe-benepisyo dito sa ganitong pangyayari. Sino ba ang nagbe-benepisyo? Sino ang kumikita? Hanapin niyo po yon. Sabi nila, follow the money. No? Dito din sa atin, tingnan niyo pa. Alam natin, ang naghihirap sa atin ng taong bayan. Alam natin kung sino ang kumikita. Alam din natin kung paano nailipat sa kanila itong mga negosyo na dapat pag-aari ng gobyerno. It's very simple. But it is not up to Duterte. It is up to us, ultimately. Nasa atin po ang ating kinabukasan. Nasa kamay po natin ang ating kinabukasan. But we have to work together. We have to have the revolution, a revolution of the mind. Not po yung revolution na papatayin kung sino man. Revolution of the mind. Yan ang unang-unang kinakailangan. At magkakaisa po tayo at wala pong makakapigil kung gusto natin palitan ang dapat palitan. Maraming salamat po. Thank you very much na sinamahan nyo kami ngayon sa ating katipunan. Ito po si Butch Valdes. We will see you again next week. 1 week from now will be June 14, 2020. But we have a program on Tuesdays and Thursdays together with RJ Avellana and Toti Casino sa Talakayan Bayan. So Tuesdays and Thursdays, 8 o'clock to 9 o'clock. Samahan niyo po kami dito po sa Katipunan Channel. Again, ang ating Katipunan, Butch Valdes po. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas.